Hello guys! Welcome to my mini vlogs. Yan. Uling tutok ng inguran guys. Yan, mamasyalta na mo keng Macabebe. Nung nani sitwasyon ne. Check this out. Guys, ganyan na yung sangayan eh guys. So ating news din GME7 na Laki na guys. Anetam commuters i-video ako may albog. Oh, sila ng GMA. Ayan guys, ganyan na kami sa akin. Sa akin na keken. Sa akin na rin kayo. Ay, sana ako ano. Hey guys. Ayan o, sa tinaling sa akin guys. Ayan. Papunta Macabebe. Punta kayang pauli ganin. Man. Bilan niya kanta. Hindi maapulo yun. Hey guys. Tara na. Biyahing Macabebe na tayo guys. Tara let's na. Makanano ya po? Yan, pasensya na guys, may photo ching video papunta plus. Hello guys, panghuli na. Mag-hi ko pa, hi. Daw po ko yung bobet. Mag-ay ka pa. Di nga na. Bukas yan, malagnat lang. Bom. Sagli. Bom, magbilak tanang. Oh, yan. Paano mo siya? Okay. Kaya next year magpa-provide ko pang neto nga sa akin makantin. Pamasada pag makalbog. Iyang kanya magpondo na akin yan kasi wala nang biluwalan.
live ko sa nalakpan ng load. talagang binidyomi mo. Mag-vlog ko po kasi siya.
maglakad kami. Okay, so yes, yan, may bababa. Right the Bayan. Ay, mag-hi ka pa. Yan. Si Torby Roy. Minta ko, Kenny, binidyo kong adwano man detang mas managubagya ka rin ni Dodoro. Siyempon niya lang.
Hi guys, nasa bahay na po